kapayapaan, ang una at maghari at magpasawalang hanggan sa pangalan ng aking Ama. In Jesus' name. Amen. Silent cross. Is yan. Dito ka sa likod ko. Dito sir. Para magtulong-tulong kayo at para swertihin kayo sa pangalan ni Jesu Cristo. Isin ang mga galit at ang igit sa kapwa, laban sa laman. Huwag mong papatakso kay Satanas upang magbigyan kayo ng swerte. Simula tayo rito. Dito kayo lagi. Okay, pwede na kayo magsigalaw-galaw. Pwede na kayo maghiwalay-hiwalay. Maghiwalay-hiwalay na kayo. Pagbuksan niyo ako ng mga bahay niyo. Buksan niyo ng pipa si Papa Dita. Sasabi niya dito sa lumatipan. Papasukin niyo ako. Share ba ito? Opo. Okay. Wala ko may bad spirit. Senso, kumaring may bad spirit. Maganda kayo ng uling. Tumakbo ka rada, post mo muna yan. Kuha ka doon. Hindi, pag high tide po. Post mo lang. Pagkano? Pasok lang tayo sa bahay nyo. Bahay na pinaganda ni Papa dito. Tayo po tayo. Pasensya na kayo ha. Hindi na ako magtatanggalin nila pa. Sige po. Hindi naman ito nakakatunan. Wala ba? Ang dami mo, no? Yeah. Sabi ko naman po, 9:30. Hindi natin kaya alas 7. Tayo. Hindi na may kasalanan. Sabi ko, Sa loob. Pa. Mega shoutout po sa lahat. Dito kami, nagbawas ba? Dito po ngayon kami sa Gumi ng Barangay Santa Cruz, Pampanga. Mega shoutout.
September 10, 2023. Alas 3 ng hapon. God bless us all po. Happy Sunday.